Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Good morning mga kadusanan! For today's vlog mga kadusanan, narito ang Team Kadusanan kung saan may gabi at saka talbos ng kamote mga kadusanan. So, yun ang kukunin namin dito mga kadusanan, dito sa probinsya ng Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Ayan yung mga kasama ko mga kadusanan, no? Nakikita niyo mga kadusanan. Ang kinukuha nila ngayon mga kadusanan na gulay mga kadusanan ay udlot ng gabi. Kahapon mga kadusanan yung kinuha namin ni kadusanang Laika ay gulay na pako. Ngayon na naman mga kadusanan, ang kukunin na naman namin ay udlot ng gabi. At saka udlot ng talbos ng kamote. Gabi kanusaran. Ay, hanong pisan ini tanong. Ayun mga kadusanan, busy talaga silang dalawang mga kadusanan sa pangunguha ng udlot ng gabi mga kadusanan. So mainit na ang panahon ngayon mga kadusanan. Laking pasasalamat talaga ng mga kadusanan. Taga Apa-Apa mga kadusanan na uminit na mga kadusanan. Kasi 2 buwan na talagang umuulan dito sa aming mga kadusanan. So sa awa ng Panginoon ngayon mga kadusanan, may init na mga kadusanan. Sa wakas uminit na talaga. Sana hindi na talaga to umulan. Kung umulan man mga kadusanan, sana hindi grabe mga kadusanan, no? Kasi takot din ang mga taga Apa-Apa na bumaha dito sa aming lugar. Ayan mga kadusanan, narito na naman kami sa talbos ng kamote mga kadusanan, no? Ayan, maraming mga kadusanan, udlot ng talbos ng kamote. Gigisahin namin yan mamaya mga kadusanan. Dati mga kadusanan, may itinanim din dito na kamoteng kahoy mga kadusanan, pero ngayon wala na. Ano sa mga tao, gulabay diri is. Kamay ba sa plato? Ayan mga kadusanan, enjoy na enjoy ang Team Kadusanan sa pangunguha ng udlot ng kamote.
kadusanan. Kuha ko na utlog sa kamuting kahoy. Kamoteng. Kahoy. Hindi yan kamuting kahoy. Kadusanan. Odlot ng talbos ng kamote. Ayan mga kadusanan, no? Ganito talaga sa probinsya mga kadusanan. Marami kang makukuha sa probinsya na mga gulay mga kadusanan. Katulad nitong talbos ng kamote mga kadusanan, no? Libre talaga mga kadusanan. Kaya ang sarap tumira sa probinsya mga kadusanan. Lalong-lalo na dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte mga kadusanan. Marami ka talagang makukunan na mga gulay mga kadusanan na makukuha mo dito sa probinsya mga kadusanan. Ayan, nakikita nyo ang dami ng gabi mga kadusanan, no?
Ayan mga kadusanan, mangguli namin mga kadusanan. Mga kandusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon.